Welcome to our Living Like Jesus live streaming. Don't forget to like our official Facebook page. Follow our Instagram and Twitter accounts. Subscribe to our YouTube channel. Just open your YouTube app and search for Jesus is Our Shield Worldwide Ministries, or simply in the search bar, just type youtube.com/Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Click the subscribe button now and be updated with the latest Living Like Jesus preachings of the man of God, Apostle Renato D. Carilli, and also the ministry's events. God's greatest anti-move through social media. Watch tonight's program and be blessed beyond measure. Kaya yun ang concern kong malaki. Ito nangyayari, wala nang katapatan ng marami. Iniisip na nila sarili nila. Magdadamot muna ako sa Diyos. Beloved, it's wrong. Ang taong tapat, may krisis o wala, hindi nagbabago ang ginagawa sa Diyos. Amen. May krisis o wala, hindi nagbabago ang pagsunod at katapatan sa Diyos. And the more may krisis, the more yung faith niya ay nasusubok, the more lalo siya nagpapakatapat at sumusunod at lalo siya nagpasyang iplis ang Diyos niya. Wonders of God, the power of God will accompany those who believe. Are you ready to receive your miracles and blessings? Experience God's glory and learn His powerful word through our host, Apostle Renato D. Carilli. Yung mga bagsak ang prayer life at hindi tumataas ang pananalangin at hindi nagbabago ng salita, isip, no? Nang hindi na-upgrade ng gusto yung pananampalataya at spirituality, eh, makaka-breakthrough sila ngayon. Kasi nung ko pa ito sinasabi, kung naalala nyo, hindi natin mawiwin ang Pilipinas at buong mundo ng ganitong lasing pananalangin. Alala nyo yun. Sinasabi ko na God wants more than that. Hindi tayo makakita ng apostolic revival kahit ito na yung prayer life natin, may mga fasting na tayo, hindi sapat yan. Eh di lalo na kung ibang fellowship yung pag-uusapan natin, ibang coalition, ibang denomination, walang pag-asa makakita ng apostolic revival yan. Eh ito na nga tayo mag-pray, ito na nga tayo mag-awin, yun, kulang pa eh. So ito na yung time na by God's wisdom and foreknowledge, eh, dinadala niya tayo sa kalagayang dapat talaga nating puntahan na dapat noon pa. Kaya ito mga crisis na ito, ginagamit niya ito para blessing sa atin. Even though hindi galing sa kanya yan. Inindihan niyo ako para marating natin yung talagang dapat nating kalagyan sa larangan ng pananalangin at talagang maging daan yan ng pagdating ng apostolic revival sa Pilipinas at buong mundo. Kasi kung hindi tataas yung prayer life ng lahat at hindi talaga tayo maglulunoy sa panalangin, hindi natin makikita yan. Kaya 1,040 days yung gawin natin yan. Maraming maliligtas, marami tayong himalang gagawin, pero yung talagang iswip ng Diyos ng power niya ang buong mundo, hindi natin makikita yan. Nadami talaga tayo. Huwag natin pag-usapan ibang fellowship kasi hindi nila mararanasan yun kasi nga yung alam prayer nila eh. Nadami tayo. Pero yung pinakamalaking sigaw ng puso natin
na maabot ang buong mundo at yung bilyong tao na yan ay pumasok sa langit, hindi natin makikita yan. At yung great move ng Diyos na dinidesire natin noon pa, hindi mo makikita yan. Pero maraming papasok, maraming maliligtas. Pero yung sama-sama sa isang araw na 1 million, 2 million, hindi mo makikita yan. At yung turning around ng Pilipinas na walang usap-usapan sa TV, radio, Facebook, Twitter, magazine, kundi miracle ni Jesus sa oras ng Himala. Na araw-araw walang pinag-uusapan kundi ito, hindi mo makikita yan. Mapapag-usapan, pero hindi araw-araw. Hindi big event. Nakuha niyo ako, hindi makukuha yung attention ng presidente, hari emperador, negosyante, religious leader, at kilala pang tao patungo sa buong mundo. Kasi ito lang ang way para makuha pang attention nilang lahat. Yung mighty rushing wind na yan. Dapat dumating sa church. Amen. Yan. Kaya lahat ng intimacy, ang pupuntahan niya, encounter sa Diyos, malalim. Second, meaning ng prayer, intercession for others. So pagkatapos mo ng intimacy sa Diyos, dadaling ka ng Holy Spirit sa intercession para sa iba. Either asawa mo siya, anak, magulang, kapatid, kapitbahay, kapatiran sa ibang fellowship, kabarangay, basta nangangailangan ng kaligtasan, ng tulong, pag-ibig, kabutihan ng Diyos. Mag-i-intercede ka. At ang maganda rito, Holy Spirit-led intercession yan. Malalim talagang panalangin yan. Diyan papasok yung Romans 8:26-27, diyan papasok yung Ephesians 6:18-19. So yan ang pupuntahan niya. Ganyang kalalim na panalangin. Ngayon, dapat magdagdag tayo ng panalangin. Dapat yung prayer natin tumaas noon pa. Pero praise the Lord, kahit ngayon eh, hindi pa naman huli, pero dapat itaas talaga siya. Kasi kung yung gawa ng Diablo eh, tinataas niya, eh dapat yung pananalangin natin, mas mataas sa gawa ng Diablo para mawasak yan. At yung mga tao maabot. Amen? Kaya pinamamonitor ko sa inyo mga alakong pastor at pastora sa Luzon, besides Mindanao at buong mundo, yung ating mga kongregasyon. So nating sayangin ng panahon sa wala. Saan man tayo naroon, nakauwi ka o hindi. I-monitor natin ang mga anak ng Diyos na inuutos ko sa inyo, alamin kalagayan nila. Hindi natin pinag-uusapang nasa kasalanan sila, pinag-uusapan natin yung kalagayan nila sa harap ng Diyos para sila'y blessing na nananalangin at tumataas ang pananalangin. I mean, they're doing something great for God. Ganyan po ka. Kay specific ang trabaho ito. Kaya noon ko pa sinasabi, hindi kayo pwedeng bumalik sa dati niyong buhay. Tayo mga anak kong pastor at pastora, hindi kayo pwedeng bumalik. Hindi niyo pwedeng ipilit yung kinaugalian ninyo at dati niyo nang ginagawang sinasabi kong baguhin niyo. Tinisiguro ko na kahit ano pang dumating na virus, pandemic sa mundong ito, ano pa pong bagyo, lindulo, gawa ng Diablong dumating, ang Jesus shield ay spare. Hindi po 99.9, I want 100%. At hindi lang tayo gusto kong isama ang ibang fellowship na susunod. Dahil yung mga turo ko noon, 15 years ago, 20 years ago, 25 years ago, ang application niya lahat ay ngayon. Kung nilakaran niyo na noon yan, unshakable kayo ngayon. Kung hindi niyo nilakaran, meron pa kayong pagkakataon para mag-ayos. At yun yung layunin ko. Kaya magtaas tayo ng pananalangin, mahalagang mahalaga yan. Kawawa po ang mga tao. Ikalawa, how to be so close to Jesus as crisis is increasing in the world. Deep meditation of His Word day and night. Joshua 1:8. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night. You shall meditate in it day and night. Yeah. Ito yung sinasabi ko kanina na paano natin papahalaga ng salitang napapakinggan natin. Ayan, pinakinggan mo, sinulat mo, binasa mo, tas binulay-bulay mo. Para maging malinaw sa iyo yung sinulat mo at napakinggan mo. Para maintindihan mo ng malinaw. Bulay-bulayin mo.
At the more na ginagawa mo yun, the more nabubuksan ng Diyos yung pagkaunawa mo. Lalo mas magiging malinaw sa iyo yung napakinggan mo. At kung may dati ka nang alam, madadagdagan pa yan. Dahil ang salita ng Diyos hindi nakakasawa. Lalo-lalo na yung kanyang mga propesiya at pangako. Now look, listen. Hahabaan ko po yung babasahin ko mga pangako at propesiya ng Diyos kasi napakahalaga po niya sa panahon natin ngayon. Kinakailangan alam natin ang mga pangako niya at propesiya niya at kinukot natin yan. Hindi lang natin ito defensive weapon, ito yung offensive weapon natin against Satan, against crisis, against hell. Kaya nga pag binulay-bulay mo yan, kinakailangan intindihin mo yung pupuntahan ng meditation mo, yung memorization ng mga pangako at propesiya ng Diyos. Para nasaan ka man, na naman ang hinaharap mo, you can declare it, you can prophesy it, you can sing it, you can shout it. Alam mo, ano ang mga pangako niya. Hindi pwedeng walang lalabas sa bibig mong pangako niya at prophecy. You must know that. Tignan niyo gano'ng kahalaga kay tatay ang sinasabi ko. Kinuwento ko na noon sa inyo, hanggang ngayon, yung mga nakalipas kong lots noong 1986, nakatabi pa. Luma na sila, marumi na, nilinis ko, pinapalitan ko ng cover, pinabukbahin ko. Friday, nagdi-dinner kaming family ako, si Nanay, si Rapi, si Sheena, si TJ, si Rachel, si Junjun, si Eric, yung aming mga apo. Biglang dumating ang Holy Spirit kay tatay. Doon kami sa bahay nila, iwi kumakain. Can you imagine, dinner po yun, biglang dumating ang Diyos. Bigla akong nabalot ng prophetic anointing. At ako yung nag-prophecy. Alam niyo, pagkatapos noon, habang ako yung nagpa-prophecy, mahirap alalahanin yun eh. Dahil marami po akong binigkas. Wala tayong mautusang kunan mo ako ng camera, isulat mo ito kasi kami yung tao ron. Wala na sa isip ko kung sino pa utusan ko, sino yung ko, ando dun sa prophecy. Eh buti na lang, isa nating staff ng babae, is sensitive. Ando dun sa kusina, nung marunin niya nagpa-prophecy ko, kinunan niya ako ng camera at saka video. Eh di na i-record yun. Kasi kung hindi, uulitin ko pa yun. Natanungin ko pa ang Lord. Hindi ko mariretain ng 100% yung prophecy. Siguro mga 95. Pero dapat kumpleto. Eh yun na i-record niya. So anong ginawa ko? Sabi ko, anak, ganito gawin mo. Sulat mo ka agad yan. Bigay mo sa akin. Ayun, natapos. Naging notes na siya. Booklet. Para mabasa ko, mabulay-bulay ko at ma-memorize ko. Yan ang purpose nun. So matutuhan natin lahat yan. Ganyang kahalaga ang mga pangako ng Diyos. So babasahin ko isa-isa ito. Kailangang alam nyo to. Hindi lang ito offensive weapon natin, hindi lang ito defensive weapon natin. Ito yung ating powerful weapon para exempted sa gawa ni Satan at si Satan ay ma-destroy. Pati ang kanyang mga gawa sa pamamagitan nating lahat. Isaiah 41:10, fear not. Ano po dinidiin ko rito? Yung salitang fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous hand. Isaiah 43:1-2, but thou, says the Lord who created you, O Jacob, and he who formed me, O Israel. Now, ang sinasabi ng Diyos kay Israel, kay Jacob, ay siya rin ang sinasabi ng Diyos sa atin. Fear not. For I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine. When you pass through the waters, I'll be with you. And through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flame scorch you. Mark 16:15-18. And he said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. He who believes and is baptized will be saved. But he who does not believe will be condemned. In my name, they will cast out demons. They will speak with new tongues. They will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. Yung dinidiin ko po rito yung verse 18. They will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. They will lay hands on the sick, and they will recover. They will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. So pag nakainom po tayo ng isang inumin na disastro sa katawan natin, hazardous, sabihin natin lason, o tubig na talagang sisira ng kalusugan natin,
hindi raw tayo tatablan. Kaya napakahalaga na itong mga ito, alam ninyo. Para pag meron pong naibigay sa inyo, hindi nyo alam, eh pumasok sa katawan nyo, eh pwede nyo ikot na, hindi ako tatablan ito. Na pagka nakaramdam ka dyan na parang gusto ng diablong lagyan ka ng virus sa pamamagitan ng germs at hangin na yan, alam mong hindi sa Diyos. So alam mong i-declare ito, walang tatalab sa akin. Ganyang kahalagaan na yung mga pangako niya, kinukumpis niyo. Kasabay ng sitwasyong hinaharap ninyo. Meron o wala, parating pa lang o nangyari na. Naunawaan niyo yung lahat yun. Kasi kung yung prophecy hindi po magbabago at ito po ay magaganap sa mga susunod na mga buwan at sa isang taon at hindi sa panahon ng Great Tribulation period, then, can you imagine, hangin po yan, great wind, tatama sa katawan ng mga tao, pag tama eh, tutusok po yan kagaya ng hornet, kagaya ng kagat ng bubuyog, tutusok, at yung init kaagad papasok sa ugat, sa buto, sa laman, from 38 degree to 100, nakikita niyo yung hirap ng katawan yan. Nakikita niyo yung kamatayan yung dadating yan. Walang gamot dyan. Eh kung nag-attempt si Satan, takutin ka tungkol dyan. So, alam mo kung ano i-declare mo. Hindi ka magkukumpis ng negative. So, ganyang kahalaga ang mga pangako ng Diyos. Kaya nga sinasabi ko, seryosuhin niyo yung pakikinig sa sinasabi ko at seryosuhin niyo yung pagbabasa ng salita ng Diyos, pagbubulay-bulay ng mga pangako niya. Kasi inalabas sa bibig niyo na puro negative. What you say is what you get. Inindihan niyo ako. Psalm 91, 1-16. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I will trust. Surely he shall deliver you from the snare of the polar and from the perilous pestilence. Binubulay-bulay nyo dapat yan. Hindi ko explain niya kasi gusto ko po magpatuloy. Binabasa ko para magrema sa inyo. Kayo magbulay-bulay yan. He shall cover you with His feathers and under His wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler. You shall not be afraid of the terror by night, nor of the arrow that flies by day, nor of the pestilence that walk in darkness, nor of the destruction that lay waste at noonday. 1,000 may fall at your side and 10,000 at your right hand. But it shall not come near you. It shall not come near you. Only with your eyes shall you look and see the reward of the wicked, because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place. No evil shall come to you. No evil shall harm you. No evil shall befall you. No evil shall prosper against you. Nor shall any plague, yan, mas worse, sa salitang so much worse. Nor shall any plague come near you, near your dwelling. For He shall give His angel charge over you to keep you in all your ways. In their hands they shall bear up you up. Lest you dash your foot against a stone. You shall tread upon the lion and the cobra, the young lion and the serpent. You shall trample underfoot. Because He has set His love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high, because He has known my name. He shall call upon me, and I will answer him. I will be with him in trouble. I will be with him in trouble. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. Psalm 46, 1-10. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we will not fear. Even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though the mountain shake with its swelling, there is a river whose stream shall make glad the city of God, the holy place of the tabernacle of the Most High. God is in the midst of her, that is you and me and all of us, the church. She shall not be moved. God shall help her just at the break of dawn. The nation raged, the kingdoms were moved. He uttered His voice, the earth melted. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Come, behold or see or look the works of the Lord, who has made desolations in the earth.
He makes war cease to the end of the earth. He breaks the bow and cuts the spear in two. He burns the chariot in the fire. Be still, and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Pag ito po'y atin pong kinunclude, lahat po ng pangit na bagay na magaganap sa mundo ay magbibigay ng karangalan sa Diyos. Dahil kontrolado niya lahat yan. Ang kailangan lang natin nga, intindihin yung protection sinasabi niya rito, ikot. At yung salitang bistil, ang kukunin ko ang sabi rito, and know that I am God. Ang ibig sabihin ng salitang bistil, be in peace. Rest in God. Do not panic. Do not fear. Be still. Rest in God. Live in peace. Be at rest. Luke 10:18-19. And he said to them, I saw Satan fall like lightning from heaven. Behold, I give you the authority to trample on serpents and scorpions and over all the power of the enemy. And nothing shall by any means hurt you. Yan. Dapat memorize niyo yan. Mapapansin nyo, hindi ko inaalis palagi itong mga chapter at verses ito sa pagtuturo natin. Kasi ito yung kailangan nating ikot. Isa puso, ikabuhay sa panahong ito. Kasi ito yung kalasag natin sa nangyayari ngayon. Hindi tayo pwedeng umanap dito ng mga ibang chapter at verses para kumuha ng karunungan at magsabing marami alam si tatay, maraming binasa. Hindi ko kailangan yun. Ang kailangan natin, yung salita ng Diyos na applicable sa sitwasyong inaharap natin. Hello? Kung alam mo na siya, praise God, mas lalong dapat mong malaman. Kasi pagdating ng isang araw, kailangan mo siyang bigkasin. At hindi ka dapat magtaka na yung daming salita sa Bible, hindi mo kailangan yun. Ang kailangan mo, ito. Kung baga sa sakit, maraming gamot, pero isa lang gamot ang kailangan mo, yung kailangan ng katawan mo. Amen? Yan, inindihin nyo yan. Isaiah 54:15-17, NIV version. If anyone does attack you, it will not be my doing. Hindi raw po ang Diyos ang may gawa pag inatake tayo. Who is that? The devil. Our enemy. Pero ito po maganda. Whoever attacks you will surrender to you. Yan. Yan dapat memorize nyo yan. Kinukot nyo yan, kinukumpes nyo. Satan, wala kang kakaya, karapatan sa akin. Pag nagkamali kang lumusob, susuko ka sa akin kasi walang tatalab sa akin. Sinabi ng Diyos, ayan na, kukot mo na yung Psalm 46, Psalm 91, kukot mo na yung Luke 10:17-18. Naintindihan niyo ako, Mark 15-18, kukot mo na lahat yan. Kaya dapat memorize mo yung binubulay-bulay mo. 17, no weapon formed against you will prevail or prosper, and you will repute, rebuke, reject, renounce, put to shame every tongue that accuses you. This is the heritage of the servants of the Lord, and this is their vindication or righteousness from me, declares the Lord. Pero po yung mana natin, yung ating immunity, immortality, na hindi tayo pwedeng tablan ng gawa ni Satan. Pero dapat mong ikot yan. Dapat mong isigaw yan. Dapat mong sabihin yan sa kaaway mo at sa sarili mo. Amen? So para masabi mo yan at masigaw mo, dapat basahin mo, bulay-bulayin mo. Maliwanag ba yun? Psalm 27 verse 1 and 2. The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? Yan na naman. Whom shall I fear? Ang Lord ang ilaw ko at kaligtasan, wala akong dapat katakutan. The Lord is my strength and my life, of whom I shall be afraid. When the wicked came against me, sino po yung wicked? Si Satan at mga demonyo, pati cohorts nila. When the wicked came against me to eat up my flesh, my enemies imposed, they stumbled and fell. Bakit daw sila tutumba? At magagapin natin kasi ang Panginoon ang ating ilaw at kaligtasan. Dapat alam mo yan. Dapat memorize mo. Dapat kinukumpis mo. Dinideclare mo. Sinasabi mo. Amen? Para ang Diyos ay gumalaw sa buhay mo kasi walang gagawin ng Diyos nang kahit ano nang wala ang salita niya. Kaya pag kinukumpis mo, dinideclare yung mga pangako niya, gagalaw ang Diyos. Sorry na lang yung Diablo. Hebrew 13:5-6. Let your conduct be without covetousness, for be content with such thing as you have. For himself has said, I will never leave you nor forsake you. So we may boldly say, the Lord is my helper, I will not fear. What can man do to me? The Lord is my helper, I will not fear.
Gaganda mga pangako, pero dapat kinukumpis mo yan. At para maikumpis mo, dapat alam mo, binabasa mo, binubulay-bulay. Bumaliwanag ba yun? Luzon, Visayas, Mindanao, at buong mundo. Jesus is our seed, worldwide ministries. The battle belongs to the Lord. God is fighting for us. Victory is ours. 2 Corinthians 2:14. Thanks be to God who always leads us in triumph or in victory in Christ. And through us, reveal, manifest, diffuses the fragrance of His knowledge in every place. Ayan. Dapat kinukumpis mo yan. Ephesians 4:4. You are of God, little children, and have overcome them. Why? Because He who is in you is greater than he who is in the world. Ephesians 5:4 and 5. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Who is he who overcomes the world but he who believes that Jesus is the Son of God? So laban sa Diablo, ina-attack natin ang Diablo, ang Diablo ng gugulo. O Satan, hindi ka pwedeng manalo sa akin, overcomer ako. Quote the scriptures. Prophesy it, say it. Slam the devil with that word. Amen? You have to declare it. You must declare it boldly. Puno ng faith, puno ng power, puno ng authority. Genesis 15:1. After these things, the word of the Lord came to Abraham, and Abraham represent us in a vision, saying, do not be afraid. Do not be afraid. I am your shield. Bakit di raw tayo dapat matakot? Siya ang ating shield. Confess that. Your exceedingly great reward. Number 3, how to draw close to Jesus in times of crisis? Obedience to His commands. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Ano po ang purpose po ng pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos araw at gabi? Ito siya. That you may observe to do according to all that is written in it. Ano po purpose ng pagbubulay-bulay ng salita ng Diyos araw at gabi? Upang ito ay ating masunod. Yung utos, yung nakasulat sa salita ng Diyos ay ating masunod. So ang ibig sabihin, pag binubulay-bulay natin ang salita at mga pangako ng Diyos, ini-empower tayo nito para sumunod. Napakaganda, no? Ini-empower tayo. Kaya nga yung iba nakarinig eh, hindi naman na ipamuhay. Hindi binulay-bulay eh. Kasi nga yung binubulay-bulay mo, i-empower ka niya. Kasi mailalagay sa puso mo yan. Habang binubulay-bulay mo yan, mailalagay sa puso mo yan. At yung naitanim na salita ng Diyos sa puso mo, i-empower ka nun para sundin yung utos ng Diyos. Di ba yan ang sabi ng Proverbs 4:20 to 23? Anong sabi ron? Son, attend to my words. Incline your ears to my saying. Do not let my word depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart. Yan. So pag ito'y lagi mong pinakikinggan ng matama, amen, binibigyan mo siya ng atensyon, hindi mo inaalis ang mata mo yan, isabing binubulay-bulay mo, mailalagay saan yan? Sa puso mo. I-empower ka nito para sumunod. Hindi ka ngayon tagapakinig lang, tagapagtupad ka lang, sinabi ng Diyos. Nakita niyo yung pagkakaiba ng umaaten, nakikinig lang, pero hindi na itinim sa puso niya yung salita kaya hindi niya masunod. Dala niya knowledge. Noong ka pa sinasabi yun? Hello? At ano pong mangyayari pag binulay-bulay natin araw at gabi ang salita ng Ama, mga pangako niya, masusunod natin yung mga utos niya. At nang sa ganun, magtatagumpay tayo at tayo ay mananagana. Ano man pong panahon, may krisis o wala, may pandemic o wala, matagumpay po tayo. Like Jesus, eh lahat ng karamdaman na tinapon ng Diablo sa mundo ngayon, eh, na-encounter ng Lord lahat yan. Wala namang effect sa kanya yan. Hinilnga niya lahat yan. Kaya itong takot ng maraming churches at mga pastor na iba na panahon natin ay magulo na. Yun po yung mga taong nagbabasa ng Bible, kulang sa naintindihan, kulang sa pagsunod. Kung babasahin niyo po ang Bible,
dinidirect tayo ng Diyos sa tagumpay. May pandemic o wala, walang epek yan pag ang salita ng Diyos nasa buhay mo. Kinabuhay mo si Kristo. Ano po ba yung safe na lugar ngayon? Ang safest na lugar ay presensya ng Diyos. Yan ang safest na lugar. Yung salita niyang nasa puso natin at yung pagsunod natin sa utos niya, yan ang atin pong safety. Yung presensya ng Diyos. Hindi ka pwedeng itas ni Satan pag nasa presensya kanya. Siya yung covering mo, siya yung shield mo, at yung salita niya nasa puso mo. Dinideklara ng labi mo. Eh, pag puno ang puso mo ng Word of God, hindi ka magsasalita dyan ng negative, ng chismis, ng lying, ng exaggeration. Hindi ka magko-compromise. Hindi mo gagawin yan. Kasi kung ano laman ang puso mo, yan ang lalabas sa bibig mo. Doon mo lang naman malalaman kung ang isang Kristiyano, isang pastor, eh, puno ang puso ng Word of God. Kahit nagtuturo yan. O hindi siya nagtuturo. Eh, anong basis? Eh, yung lalabas sa bibig niya. Sa panawala na siya sa pulpito. Kasi may notes pa yan, may kinopia pa yan. Pero pag wala ka lang sa pulpito, anong statement mo, anong confession mo? Yan napansin, napapanood nila sa TV, nakikita sa Facebook, sa internet, sa YouTube. Negative yun ang kinukumpes nila. Pati sa mga friends nila sa Facebook. Yan na yun si tatay. Ito, paalala na naman ito. Lahat ng mga anak ko here in abroad, gamitin niyo yung Facebook niyo, mag-friends kayo na maraming unbeliever na wala sa revival, i-friends niyo sila. Pwede kayong magsalita dyan para ma-win sila. Ipasok yung mga teaching ni tatay. Mas marami akin, kukunti sa iyo, pero may part kang magsalita. Okay yan. Inaalaw ni tatay yan. Go on. Ang i-friends mo at kausapin mo yung mga unbeliever at yung mga wala sa living like Jesus para ma-revive. But once, pero wag po natin gawing tayo pa yung mag-live streaming at magpo sa Facebook ng mga preaching natin at ang papadala natin ay mga anak ng apostol para pakinggan yung turo natin. Mali yan. Sinasadya o hindi, mali yan. Kasi ang mangyayari nito, bawat anak ng apostol may friends na mga kapatiran. Tama ba yan? So pag ito'y nakapasok sa kanya, pasok din yan sa mga friends niya. So ang mangyayari nito ngayon, paatras tayo nito. Kay salvation yung tinuturo ng mga anak ko, sino man kayo nasa sulok ng mundo o buong mundo, dapat ganito lahat ng pastor, matalino, marunong. Alam, hindi ko masisi, hindi nga apostol eh. Ang delikado riyan, eh ikaw na yung napapakinggan nila, hindi ako. Kay salvation man yan, hindi nila kailangan yan. Matagal na sila meron yan. Dapat lahat ay magsalita ng salvation. Gamitin mo yung cellphone mo, i-Facebook mo yung sarili mo, ihatid mo dun sa mga friends mong hindi Christian. Huwag sa mga kapatiran. Dahil lang kailangan nila yung turo ni tatay at kailangan mo at kailangan ng lahat. Kaya kayo nagbibigay ako ng guidelines. Full-time tayo o hindi, mapanganib yan. Dahil napakarami kong tinuro. Mabababaliwala lahat yan. Kung ikaw ang pakikinggan niya sa salvation. So anong sense nun? Ihatid mo yan doon sa wala sa Lord. At kung meron kang gustong bigkasin dyan, tungkol sa Lord, ihatid mo yan doon sa wala sa living like Jesus. Okay kay tata yun. Magpipray pa ako na makarating sa kanila yan. Pero kung tayo-tayo lang mga magkakapatiran sa Lord, yung magla-like, magpupusa, tayo-tayo lang mag-iikutan nito, malaking kamalian yan. Devote yourself to tatay's teaching. Hello. Tama ba yung paalala na yan? Tama yan. Eh, saan yung inalagay aral namin ng Lord? So, una, wala pang problem dyan. Isa pa lang, dalawa yan. Pero pag hindi natin napaalala na yan, taagapan ng gusto yan, tutuloy-tuloy na yan. At kapalit na yan. At kung hindi kayo didilat full-time o hindi, purihin ng Panginoon, maintindihan nyo ngayon, magugulat ka na lang, sila na yung pinakikinggan mo. Hindi na si tatay. Ganito rin sa prayer. Minsan may mga kapartner tayong prayer sa buong mundo. Naglilid tayo ng prayer, okay yan.
ng unbeliever yan. Win mo sila. Tuloy mo yan. May baspas ni tata yan. Magpipray pa ako na i-anoint ka ng Diyos habang nilid ka ng prayer. Mga wala sa revival. Pero hindi mo pwedeng ilid yung mga taga-oras ng Himala sa prayer kasi may mga pastor yan. May mga intercessor dyan. May tata yan. So, ibig sabihin, hindi ka pwedeng lumagpas sa boundary mo. Alam mo kung saan ka pupunta. So, yun po yung guideline. So, malinaw yan, ha? So, Luzon, Visayas, Mindanao, Church of God, Jesus Shield, palakpakan natin ng Diyos. John 10:27-28, My sheep hear my voice, and I know them, and they shall follow me, and I give them eternal life. What a promise. And they shall never perish. Yan. Neither shall anyone snatch them out of my hand, and they shall never perish. Ang lahat daw ng sumusunod sa Panginoon ay hindi pwedeng mapahamak. So kahit anong gawin ni Satan, pag sumusunod ka, ligtas ka na. At wala raw crisis, diablo, demonyo ang may kakayang tao, impacto, at sumang mangkukulam o sino pang satanista ang may kakayang tanggaling ka sa kamay ng Panginoon. Wala. So dapat alam nyo yan. Amen? Kinukot nyo yan. So yan. Isasummarize ko na lang po ito kasi mahaba. Diyan 21:1-6. So nang isda po sila, tapos sila mag-backslide. Alang nahuli. So nag-appear ang Lord. Ang sabi, mga anak, tapon nyo yung lambat sa kanang bahagi ng bangka. Makakakuha kayo. Sumunod sila at sila yung nakakuha. So yan. Panahon ng drought, ng famine, walang-wala sila. Backslider pa to, ha? Nung sumunod, umapaw sa biyaya. Backslider pa yan. E paano kung hindi ka backslider? Ay di mas madali kang makakuha ng biyaya. Ito nga backslider, nabless kasi sumunod. You see? Kaya ang lahat ng nasa pagsunod, hindi lang to exempted sa gawa ng Diablo, hindi lang to protected ng Diyos sa lahat ng panahon, nabubuhay ito sa bukas na langit. And lastly, ika-apat, faithfulness. At dito tayo magpapakalalim ngayon. Faithfulness. James 1:12. Blessed is the man who endures temptation, for when he has been approved or found faithful, he will receive the crown of life, which the Lord has promised to those who love him. 1 Peter 1:6-9. In this you greatly rejoice, though now for a little while, if need be, you have been grieved by various trials, that the genuineness of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ, whom, having not seen you love, whom, having not seen, you love. Though, now you do not see him, yet believing, you rejoice with joy inexpressible and full of glory, receiving, watch this, receiving the end of your faith. Meron daw pong pagwawakas ang ating pananampalataya. Ano po yung end ng ating faith? The salvation of your souls. Amen. Receiving the end of your faith. The salvation of your soul. So sinasabi po ng tatlong ito, pati ng Matthew 24:13, but he who endures to the end shall be saved. Sinasabi po ng tatlong chapter at verses na ito, na pag tayo raw po'y nasusubok, yung ating mga pananampalataya, ang issue raw po rito ay kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Una po sa lahat, kaligtasan ng ating mga kaluluwa. At pag tayo raw po ay nasubok at tayo po ay nanatiling tapat, yan na, sa mga pagsubok na yan, lalo na sa panahong ito ngayon, at sa susunod pa, hanggang namating apostolic revival, the great abundance of rain is about to sweep the nations of the world. At tayo raw po ay nanatiling tapat, maliligtas tayo. Kala ko'y maintindihan nyo, isang araw pinatawag ni Nero si Peter. Sabi niya, Peter, matanda ka na. 75 years old na si Peter, pataas ng time na yan, matanda na siya.
Sabi ni Nero, ako naman ay mahabagin na emperor. Itatwa mo lang si Jesus, hindi ka mamamatay. Malaya ka na. Matanda ka na, pwede ka lang mabuhay ng malaya. Ubusin mo na lang yung katandaan mo sa magandang buhay. Irinose mo lang si Jesus ngayon, you are a free old man. You are free. Ito po sagot ni Peter. Watch me now. Kung ako'y ipako mo akong patiwarik. Huwag kagaya ng pagkapako ng Panginoong Jesus. Dahil hindi ako karapat dapat maipako kagaya ng pagkapako sa Kanya. Patiwarik mo akong ipako. Now, take note. Inaalog siya ni Nero ng kaligtasan. Pero walang sinagot si Peter patungkol sa alok ni Nero. Ang sinasabi niya ay paninindigan. Willing siyang mamatay. Huwag lamang itatwa si Jesus. Inindihan niyo ako. At ang request niya, ipako siyang patiwarik. Huwag kagaya ng pagkapako sa Panginoon na yung ulo nasa itaas, yung ulo niya nasa ibaba, yung paa niya nasa itaas. At sa pamamagitan ng katapatan ni Pedro, sa gitna ng kamatayan, naligtas niya ang haluluwa niya. Kung siya'y pumayag kay Nero na dininay si Jesus, malaya siya sa kamatayan, pero napahamak ang kaluluwa niya sa impyerno. Yan ang sinasabi natin. Ang manatiling tapat hanggang wakas, siyang maliligtas. Eh kung ngayon nga lang, marami na nagdi-deny sa lalo, paano pa pag-great tribulation period? You see? Ngayon pala, marami pong tumatakbo. Pera lang ang issue, tatrabaho. Sino mo binubuhay mo? Ilan ba asawa mo? 8 para magtrabaho ka? Hindi, isa lang asawa ko. Isa lang pala asawa mo. Bakit mo iniiwan tawag mo? May anak na ba kayo? Ilan ba anak mo? 15? Wala pa po, tatay. Wala ka palang anak eh. Ba't mo iniiwan tawag mo? Hello. Ano problema mo? Gusto mo makita yung siyudad, yung Europa? Iiwan mo yung mga kongregasyon sa bundok, sa isla, sa baryo? May sinumpaan mo sa Lord. At pag di na ibigay yung gusto mong salary, amount, privilege, hireling ka na, magsisinungaling ka na, tatayuan na ng sarili mo? Is that of God? Katapatan ba yan? Yan na why? Ito pong lahat ng ito inaalaw ng Diyos. Ito po ay pribileyo natin para siya sa atin ang puso't buhay natin kung gaano tayo katapat sa Diyos o hindi tayo tapat. Madali kasi magsabing mahal kita o Diyos eh. Madali magsabing tapat ako sa Lord. Parang si Peter yan, Lord, kahit anong mangyari, hindi kita iiwanan. Eh, sino po una nag-deny kay Jesus? Sino? Si Peter, 3 ulit pa. Ito po ay opportunity para i-prove natin pinamumuhay natin Word of God. And I'm talking to you, my dear sons and daughters in the Lord. Down to the pastors, to every denomination and fellowship nationwide and worldwide. Na paano? Anong sabi ng Hebrews 12, 25-29? I will quote verse 26, 27, and 28. Ano pong sabi? God said, I will shook the earth. But now He has promised saying, once more, I will shake not only the earth but also heaven. Nabi ko na to noon. Hindi ko alam kung may kopya kayo nito. Anong sinabi ko noon? God is shaking everything that is not of Him. Everything. Naalala niya yung prophecy ko ng 2008? Shaking begin. Sinyake niya yung economy, yung military, yung religion, movement, coalition, doctrine, faith ng marami, love, everything was being shaken by God. O, di ba sinabi ko noon, dadating ang worldwide economic crisis, o, di ba napulipil yun? 1997 and then 2008. Ngayon, sinabi ko uli nung nakalipas, mas malala ang economic crisis ngayon. Mas malala. The economy will fall. Total crumble. Basta na po ang ginawa ng maraming anak ng Diyos, niligtas yung sarili niya, niligtas yung pera niya. Punta, yung mga pastor, dapat hindi hinahanapan ng asawa niyang babae, o nagtatrabaho asawa niya ng pera, kasi pastor yan.
ng napangasawa mo yan, yan na yan eh. Kaya nga sinasabi, huwag kang mag-aasawa ng full-time, lalo na yung aral ko, pinamuhay yan. Talagang sasakit ulo mo eh. Huwag mo sabihin, nagmamahalan kayo isang araw. Impyerno yung pagmamahalan na yan pagka hindi mo naiintindihan sinasabi ko. Eh, ganyan ka-committed sa Lord yan. Binata pa yan, yan na yan. Hindi, yan, hindi mo pwedeng alisin sa buhay niya yan, sa mga anak na apostol. Kasi yan yung kinalakihan niya. Ay, kung ikaw yung nagtatrabaho, kumikita ka ng pera, ay supportahan mo siya. Mapagpalaan ka lang Diyos, kung mo siyang hanapan ng pera dahil naglilingkod sa Diyos siya. Na kung ayaw mo naman at napapagod ka lang sa katrabaho, sumama ka sa pagpo-full-time. Para hindi ka mapagod, buhayin kayo ng Diyos. Pag-aralin ng Diyos yung mga anak niyo, kung marami kayong anak. Okay namang inanay yung tumulong, mag-vision of love, mabait naman si nanay, si tatay, susuporta. Eh kaso ayaw mo naman. You see? Kaya ito, opportunity ito para ipakita natin yung ating mga sarili. Kasi dami nakaring ng Word of God, di naman pinamuhay. Opportunity natin ngayong mabuhay. Siya sa atin, sarili natin. Para dalin tayo sa pagsunod. Upang hindi natin nasunod noon, masunod natin ngayon. Hindi natin ginawa noon, gawin natin ngayon. Amen. Ano pong sabi sa susunod na verse ng 27-28? So, minsan pa, sabi niyo, si Aya naging kuli ang langit at lupa upang mga bagay na nahihayanig ay mayanig at mga bagay na hindi nahihayanig ay manatili. At kung kukunin po natin ang verse 28 hanggang 29, ang konteksto po ng sinasabi rito, we have a kingdom that cannot be shaken. That is the kingdom of our Lord Jesus Christ. So, ang ibig sabihin ng author ng Hebrew ay ito. Lahat ng kaharian, bayan, bansa sa buong mundo ay mayayanig. Ang hindi lang mayayanig, kaharian ni Jesus. At kung ikaw ay nasa kaharian ni Jesus, hindi ka maapektuhan ng pagyanig. At para ikaw ay mapapunta sa kaharian ng Panginoon, kasi anak ka niya, tumanggap ka, dapat ipamuhay mo salita niya. Or otherwise, nasa labas ka ng kaharian. At pag dumating yung krisis na yan, apektado ka. You see? Kasi nga niyayanig lahat eh. Para i-prove sa lahat, na isa lang ang pwedeng manatili, the kingdom of God. At ang nasa loob nun, exempted. At kung bakit sila naging exempted at napapasok sa loob ng kaharian ni Kristo at napasama sa kingdom ni Jesus, kasi ipinamuhay ang salita ng Diyos. Nagpakatapat sa gitna ng pagsubok. Hello. Ako yung sabihin sa God the Father, na Father God, grabe po yung pagod ko ngayon kaysa nabiyahe ko. Mas grabe po yung puyat ko ngayon. Hindi ko masabi sa kanya yun. Kasi, check na sasabihin sa akin ng God the Father, di ba anak, yan yung prayer mo? I will give you no rest. You see? So I have to prove that to God. That is faithfulness. Eh minsan, nananalangin tayo. Pero hindi naman tayo seryoso sa sinasabi natin. You know, while I'm talking about, ang dami nagsabi dyan, Lord, mahal kita, later on, una siya nag-deny ng Lord. Lord, ibibigay ko sa iyo lahat. Pero ngayon, eh dito nga lang sa pag-iikab at paghahandog, marami hindi na nakakapasa. Paano pa sa susunod? Tingnan niyo akong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, Jesus, Shield, Church of God, Nations of the World, Philippine Island. Yung mga taga-Macedonia, nasa malaki silang kahirapan, pero faithful sila sa Diyos kasi mahal nila ang Diyos. Sa gitna ng malaking kahirapan, yung perang hawak nilang dapat ikain, binigay pa sa Diyos na may malaking kagalakan. You see? Hindi nila iniligtas sarili nila. Ngayon, ano pong ginawa ng mga anak ng Diyos? Here and abroad. Dati noon, may trabaho, promoted, malayang nakakagalaw, may part-time, may dagdag ng negosyo, nagtatite, TV, radio, mission, mission of love, dwelling place, labi kay tatay at iba pa. Ngayon, tight na lang siya. Tanungin mo, o bakit tight na lang binigay mo anak? Kahit nasa abroad yan ha, nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Eh tatay, yung sweldo namin mababa, hindi nakagaya ng dati. I understand that. Before it happened, I know it. Kahit hindi ako paabutan, alam ko yun.
Kaya nga, lingkod ng Diyos eh. Advance siya naintindihan eh. Kaya lang, ang ibig niyo bang sabihin sa amin ni Jesus, ng Lord? Magbibigay lang kayo ng mga bigayan na yan pag maganda economy at maganda kalagayan nyo, pag dumaan kayo sa pagsubok. Hindi na. That is the issue. So, maaari yung pagbibigay mo, hindi na ganun kalalaki. Pero nagbibigay ka pa rin. Upang sa katapatan mo, hindi ka maapektuhan at palaki ng palaki yung biyaya mo sa gitna ng krisis. Kasi yung problema ng marami, ibinasi natin yung kapalaran natin sa ekonomy ng mundo, hindi sa ekonomy ng Diyos. Yung faith natin nasa company, nasa isang bansa, nasa barko, nasa bank account natin, nasa inipo natin, at pag nakita natin ito yung nasi-shake at hindi na magandang kalagayan ito, apektado tayo. Kasi yung faith natin may krisis o wala ay nasa Diyos at ano mang mangyari, hindi tayo apektado. Dahil wala siyang ipinangako kahit isa na kasi may krisis. Eh normal kayo mag-suffer, maghihirap kayo, kagaya ng tagamundo. Pinaliliwanag ko na nga, iba ang mga tagamundo sa anak ng Diyos. Magkaiba. Eh kung magkagano'n naman eh, di tama itong mga post-trib Christian na ito. Eh mali nga sila eh. Ang ibig mo sabihin, yung mundo nasa krisis, naghihirap. May economic collapse, ikaw din ganun. Eh, anong pinakaiba mo? Sila namamatay, patay ka rin. Anong pinakaiba mo? So, ang ibig sabihin, hindi ka sumusunod kung bakit ka tinamlad, parehas kayo ng kapalaran. Pero pag binasa mo Bible, ito. Wala kang mababasa diyan kahit isa. Nasa panahon ng hirap ng mundo, yung mga anak ng Diyos, naghihirap din. Sa panahon ng krisis ng mundo, yung mga anak ng Diyos gutom din, tirik yung mata at nagsasaper at kawawa. Parehas lang. Ang mababasa mo rito, again, Psalm 37:18-19, sa gitna ng hihirap ng mundo, mga anak ng Diyos, masagana, nasisiyahan pati asawa, anak, biyanan, lolo, lola, aso, pusa, may tao ba rito? You see? Kaya yun ang concern kong malaki. Ito nangyayari, wala nang katapatan ng marami. Iniisip nila sarili nila. Magdadamot muna ako sa Diyos. Binabit, it's wrong. Ang taong tapat, may krisis o wala, hindi nagbabago ang ginagawa sa Diyos. Amen. May krisis o wala, hindi nagbabago ang pagsunod at katapatan sa Diyos. And the more may crisis, the more yung faith niya ay nasusubok, the more lalo siya nagpapakatapat at sumusunod at lalo siya nagpasyang i-please ang Diyos niya. Eh, yung pangalang, hindi na makapakasama marami, Great Tribulation ba, papasa ka? Sino-sinong demonyo yung nangloko sa iyo, nagpaloko ka naman. Dapat kung anong binibigay mo noon, hindi ka pa naman nawawala ng pera, may savings ka pa rin. Testing nga lang ng faith natin yan eh. Tuloy mo yan. Hindi ka magkukulang. Kasi yung sabi habang binabawasan, dadami ng dadami. Magbigay ka, bibigyan ka eh. Yung ginawa ng marami, nagdamot. Tais na lang siya ngayon. At yung iba naman, medyo may konti pang faith na naiwan. Konti sa TV, sa radio, wala. Wala lang sa misyon. Eh dahil nakita nila merong mission of love na nagaganap kahit papano, pampalubang loob, bigay siya sa misyon. Nakakalungkot po yun. Eh noon, lahat meron. Tights, TV, radio, misyon, mission of love, tatay's love, pastor's love, dwelling place, at iba pa. Iba nga, nagpipere sprout. Ngayon wala na yun. Eh kahit magdagdag ka ng prayer, kung nagbawas ka naman ng pagbibigay at katapatan sa Diyos, useless yun. Dapat minintain mo siya at nagdagdagan ng prayer. O kung hindi ka man nagdagdag ng prayer, minintain mo ito o kung hindi man nagtaas ka nito. Hindi yung nagbawas ka. E paatras yun. Dapat pala hindi ka nabuhay nung panahon ng early church kasi kung nung panahon kalila nabuhay, ano niya sa pera ka eh? Ididinay mo ang Diyos. Sigurado yan. Baka magpa-register ka na ngayon, ano ka na ngayon, Roman citizen para makataka sa persecution.
Dorado yun. Do you agree? Eh ngayon nga lang, dinidihin mo na eh. Ang isyo mo lang, maliit na pera. Dapat, ano man ang kalagayan mo ngayon, tapat ka. At kung talagang nasa itna yung ibibigay mo at medyo tumaba yung testing ng Lord sa perang yan, nahawak mo, pero yung blessing yan, dyan, pinending lang, hindi, wala tayong magagawa ron. Kasi wala ka lang magagawa, binigay mo na lahat eh. Pero sa kaso ng marami, hindi ganun. May mga trabaho pa rin sila, kumikita pa rin. Pero nagbawas na sila. Na dapat ang pagbabawas natin, yung sa sarili natin, eh, hindi sa Diyos. O hindi mo kayang sumunod ng buo. Pero sinasabi ko nga, hindi ka dapat magbawas ng ginagawa mo sa Lord, di ka rin dapat magbawas sa sarili mo kung kailangan mo yan. Kasi nangako nga siya ng abundant supply, fully furnished, complete. E puro na lang pagpapaliwanag yung pinapangaral ko patungkol sa kasaganan, dinidipay natin maigi, wala eh. Puso talaga yan at buhay talaga. Kaya nga kailangan talaga matyaga ka bilang apostol eh. Kaya nga hindi nga pwedeng si Pastor John the Beloved yung maging pastor sa panahon ngayon, patay yung mga kawan eh. Kasi mainitin ulo niya, walang tiyaga. Nakalungkot. Can you imagine, kung 95% ng mga anak ng Diyos yan ang gagawin, shutdown ng TV, shutdown ng radio. Anong biyaya kukunin mo sa Diyos ngayon? Pero hindi na nila naisip pag malasakitan yung kaligtasan ng mga tao. Sarili nila iniisip nila. Sabi nga ni Nain Rita na nakalipas, eh kami, kaya namin mag-ayuno. Walang problema sa amin kung bigyan niyo kami o hindi, kaya namin mag-ayuno. Magpakatapat lang kayo sa ikaw po tandog ninyo kasi kailangan ng tao ng kaligtasan. Kailangan ng pambayad ng TV at radio. Of course, maraming paraang gagawin ng Diyos para isurvive yan. Pero ang concern ko, hindi yun eh. Kasi hindi siya nagkukulang. Kayo, paano kayo? You will not survive. Hindi kayo nagpakatapat eh. Kaya dapat kahit na hindi na 6 na araw yung trabaho mo, pero kung may hawak ka pa naman dyan, eh unahin mo Diyos. I-apply mo yung Matthew 6.33. Huwag mo nang isipin yung sarili mo. Eh, paano kami ngayon? Yan. Yan yung salita ng mga taong nag-alis ng mata sa Diyos at wala nang pananampalataya sa Diyos. Paano daw siya ngayon? Alam mo, anak, tulog ka o gising, yung tatay mo sa langit gising. Hindi ka nakalimutan, ikaw lang lumimod sa kanya, magbago ka. Yan. Amen. Yan po yung problema. Now, what is faithfulness? What is faithfulness? Faithfulness is trustworthy. That is faithfulness, trustworthy. Second, wholehearted confidence. That is faithfulness. Wholehearted confidence. Assurance. Trust and reliance in God in all that He says. That is faithfulness. Wholehearted confidence. Assurance. Trust and reliance in God in all that He says. Napakaganda, ano po? Buong puso na pong pagtitiwala, katiyakan, at pag-asa sa Diyos sa lahat ng kanya mga sinasabi at yun yung kanya mga pangako at propesiya. Yun daw po yung katapatan, doon ka nakatingin. Doon mo inilagay yung buong puso mo, buong isip mo, buong lakas mo sa Diyos at mga pangako niya, hindi sa kalagayan mo. At sa gitna noon, patuloy kang gumagalap ng tungkulin mo. Hindi ka nagbabawas, hindi ka nagba-back out, hindi ka tumitigil, patuloy mong ginagawa. Parang si tatay, eto tayo. Lagi ko lang sinasabi sa inyo, nakakapagod, puyat. Sumisigaw yung katawan ko ng pahinga. But I have to do my work. Kailangan pakiinin ko yung mga kapatid nyo, kayo. Pag nabasa nyo yung mga reply nila, umiiyak sila, nagpapasalamat.
Sa panahong ito, maraming lahing na tinapo ng Diablo. Dinaan sa Facebook, sa libro, sa mga maraming nagpropesiya, mga claim na mga prophet sila. Iba pa, may mga apostol pa nagsisilabas ngayon. Hindi ko alam kung saan galing, anong ministry nito. So, napakarami pong tinig. Napakaraming report, napakaraming news, iba po, epic, iba polls, maraming perverted scripture na sinususog sa mga sinasabi nila. I know that. Kaya naintindihan ko, ang God the Father, ang Lord, ang God the Holy Spirit, ang Trinity, na kailangan kong gawin ito para pakainin ng lahat. Dahil sa dami ng balitang pangit, ang kinain mo isa lang, kulang doon sa balitang pangit na tinanggap mo, yung takot dadating sa iyo. I see to it na ipakakain ko sa lahat, sobra-sobra, doon sa balita ng Diablo, layang ng Diablo, para hindi siya magkaroon ng puwang sa lahat. Dahil kung hindi ka makangaral ng ganito, anong gagawin ng marami sa bahay? Ano? You see? Kailangan may pagkaabalahan tayo. Ano yun? Ang Diyos. Sino yun? Ang salita ng Diyos. Yung tungkulin natin sa Diyos. Amen. What is faithfulness? Unfailingly remaining loyal to someone or something and putting that loyalty into consistent practice. You hear that? Unfailingly remaining loyal to someone or something and putting that loyalty into consistent practice. And putting that loyalty into consistent practice. Do you hear that? That is faithfulness. Yung iyong katapatang hindi nagmamaliw sa Diyos, sa salita niya, ay dinadala mo sa isang tuloy-tuloy na pamumuhay. Regardless of circumstances. Yan. Napakaganda, no? Dinadala mo sa tapat at tuloy-tuloy na pamumuhay, ano man ang sitwasyong hinaharap mo. Ang ibig sabihin, hindi mo binabago. Yun pa rin ang ginagawa mo sa gitna ng sitwasyong hinaharap mo, ano man siya. Nagaya ng isang sumulat sa akin, papasalamat. Sabi niya, Tate Apostol, salamat po. Kasi, persecuted po ako sa pamilya, ako lang Christian. Pero napakinggan ko po yung aral niyo, taga-ibang fellowship ako. Napakinggan ko yung aral niyo, tumatagpo ako, tumibay ako. Nilakaran ko po yung turo niyo. Yung pamilya ko pong galit na galit sa akin, ngayon kasama ko na pong sumasamba. Yan po ang ibig sabihin nito. Putting that loyalty into consistent practice, regardless of circumstances. Amen. Sabi naman po ng isa rito, itong sabi niya, basahin po natin siya sa sarili niyang salita. Ito po ang sabi niya. Napakarami po nito. Ito po eh, ano to eh, taga Mindanao po ito. Taga ibang fellowship. Ang sabi niya, iyak kami ng iyak habang nanonood sa iyo. Taga ibang fellowship po sila. Deaconess po siya. E asawa niya, pastor. Pinatibay mo kami at pinalakas mo kami. Bumukas yung isip namin. Hindi na kami matitinag ngayon. Nagkaroon malaking pagbabago sa buhay namin, mag-asawa sa paglilingkod namin. Papasalamat po siya. Siya po'y taga Mindanao. Taga General Santos, pero taga ibang fellowship. Ito naman po ang sabi niya, taga Sydney, Australia naman to. Si Chichi. Tatay, viewer niyo po ako sa Facebook. Actually, itong mga ito, hindi ko to kilala eh. Pero tatay na nga tawag sa akin. Wala nga akong alam na meron tayong anak na ito yung mga pangalan at napunta sa mga bansang to. Nandito po kami sa Sydney, Australia. Habang ako po yung nag-i-scroll sa Facebook, ayan, nakita ko kayo. Hindi niya talaga intensyong hanapin yung page ng Jesus Shield. Naghahanap lang siya, na-discovery tayo. Lord yun, sagot sa prayer natin. Pag wala po, no, lagi na ako nanonood ng mga video ninyo at nakikinig sa preaching nyo. Napakalakas po ng anointing nyo.
Minsan po, nag-speak in tongues po kayo at kami ng aking inay naghawak ng kamay. Ramdam na ramdaman ko po yung init na galing sa paa ko na parang ground po na papunta sa mga kamay ko. Simula po kasi ng mga anak ko sa panganay ko ng 2008 ay naging high blood na po ako. Pero nang maramdaman ko po ang paghipo ng Holy Spirit ay naging normal na po ang dugo ko at ako'y gumaling. Hiningi ko rin po ng prayer po sa inyong aking ina na may cancer sa brain stage 4. Tinanggihan na po siya ng doktor. Tinaningan po siya ng 2 buwan na lang. Tinigil na rin po ang chemotherapy niya. At wala na raw po siyang pag-asa pang tumagal, sabi ng doktor. 2 buwan na lang. Mamatay na siya. Pero yun nga, sa kakapanood niya ng ating programa sa Facebook, gumawa ang Diyos ng Himala. Ngayon 1 taon na ang nakakalipas yung nanay niya buhay pa, pinagaling ni Jesus. Kasi, yun po yung sinasabi natin. Napakaraming nangangailangan. Kahapon, kausap po isa nating anak, sabi niya, tatay, yung mga kamag-anak ko sa Canada na dati ayaw sa iyo, galit na galit sa iyo, nakikinig na ngayon. At pati yung mga friend ko sa Amerika, sa Europe, na mga foreigner, nakikinig na rin sa iyo. Kaya sabi ko, Lord, eto na tayo. Kasi ang dami dyan. Nag-message sa akin, Apostle, I don't understand your preaching, what you are saying. But I sense the glory of God. I am so much blessed. You see, ngayon po yung katapatan. Ano man ang sitwasyon mo, patuloy mong ginagawa yung dapat gawin. Ang naisip mo, ang karangalan ng Diyos, kapakanan ng tao, hindi sarili mo. Kahit yung mga magulang ngayon, ako gusto ko makagraduate na architecture to, maging engineer to, wala ako against dyan. Pero kung dyan ka mag-rely, nanay, tatay, ate, o anong tawag sa'yo, mommy, daddy, papa, mama, gumising ka. Ang pinaka-importante ngayon sa mundong ito, kaligtasan ninyo at ng anak mo, hindi pag-aaral. Dahil marami pang Christ na magaganap, hindi na po magbubukas ng tuloy-tuloy ang mga university. Huwag po natin kakalimutan yan. Ito na nga yung nagaganap eh. Awareness na, ay opener na yan. Dapat maging aware na lahat. Ako gusto ko magtapos lahat. Kaya lang, hindi tayo po pwedeng pumunta roon sa baka sakali. Kaya nga lingkod ng Diyos eh. Ang purpose ng prophecy is not to put fear in our heart or to make us fearful. Ang purpose ng prophecy is to prepare us so we can live victoriously. Before it happen, we know it. Eh, ito nga lang eh. Marami na nga ng lalamig. Di pa paano ko humaba pa yan? Nakita niyo yung concern na yan. Kaya nga dapat yung pakinggan yung sinasabi ko kanina pa eh. My great concern for the church and for the nation. Unfailingly remaining loyal to someone or something and putting that loyalty into consistent practice regardless of circumstances. Huwag po tayo magbago ng pagbibigay ng TV, radio, mission of love. Kasi hindi naman nakabase po yung kasaganaan natin at pagbibigay sa ekonomi ng mundo. Nakabase ito sa relasyon natin sa Diyos. Pag-ibig natin sa Kanya, paniniwala nating totoo ito lahat. Ito. Kaya nga sinasabi ko, hindi niya pinamuhay na ipamuhay niyo ngayon. Maaaring kayo magtanong, tatay, pag nagpipray ka para sa amin, mula sa mga alam mong pastor at pastora, sa mga full-time, sa pamilya ng bawat isa, pababa sa Living Light Jesus Congregation here and abroad, ano yung isa sa mga prayer mo? Sa inyong malaman. Na yung hindi na ipamuhay ng marami noon, ipamuhay ngayon. Dahil kung hindi mo pa ipamumuhay ito ngayon, paano yung susunod? Iyon ang malaki kong concern. Kaya consistent akong turo ng turo at hindi na ako interesado talaga akong pakialam sa sasabihin ng sino man kung ituturo ko sa isang buwan ay puro Psalm 91:1-16. Dahil hindi ito pagalingan. Dito paramihan ng maraming alam at kung ako'y pipilitin nila magyabang ng karanasan, baka mapahiya sila. Ang interest ko, iligtas ang lahat. Is that clear to all? Bigyan ng lahat ng pagkakaintindi, ng malinaw, kasi hindi naman lahat ay pare-pares ang pagbukas ng isip, ng puso. Lahat nga yan akong pastor at pastora, pero hindi naman kayo pare-pares ng spirituality. Do you agree? Hindi naman kayo pare-pares ng obedience.
magkayo pare-pares ng commitment, ng wisdom, ng maturity. And I have to deal according to what you can take, according to what you can receive, and to wait patiently upang ang lahat ay makaunawa. At ito po ang pinakahuling meaning ng faithfulness. It is unending loyalty to God and to our responsibility. It is unending loyalty to God and to our responsibility. Balay-balayin niyo yan. It is unending loyalty to God and to our responsibility. Siya po'y walang wakas na katapatan sa Diyos sa ating tungkulin. Now question, tungkulin ba nating manalangin? Amen. Tungkulin ba nating magsuluin? Amen. Tungkulin ba nating mag-ayuno? Amen. Tungkulin ba nating maging matuwid, maging banal, magkaroon ng pusong malinis, magpatawad, mabuhay sa Espiritu Santo? Amen. Tungkulin ba nating magbigay ng ikapot handog? Amen. Ano man ang sitwasyon natin ngayon, yan po ang katapatan. Unending loyalty to God and to our responsibility. Ni krisis o wala. Tungkulin po natin gawin yan. Eh tatay, paano ka mawalan ako? Hindi ka po pwedeng mawalan eh. Para magkaroon ka, baguhin mo yung confession mo. Ang lahat na nag-iikaw po at nagkakaloob, bukas ang langit sa Kanya. Nibubusan siya yung pagpapalang walang sukat paglagyan. Sasawin niya yung tiyablo para sa iyong kapakanan. Kahit saan ka pumunta, bless ka. Sa gitna ng kahirapan ng mundo, masagana ka. Pati biyanan mo, pamilya mo, asawa mo, alam mo, magulang kapatid, kumiaso ka, pati aso mo. You see? Hindi ka pwedeng mawalan. You know why? God promised to supply our needs supernaturally. Meron siyang pinangakong supernatural provision, supernatural protection, supernatural strength, supernatural favor. You must believe God. Ay kung bakit hindi tayo makapanampalataya sa Diyos ng husto? Kasi hindi tayo sumusunod sa utos niya. Ay kung bakit hindi tayo sumusunod? Kasi hindi natin pinapaniwala ang totoo yung pangako niya. At kung bakit di tayo naniniwala, kahit ito'y totoo sa iba, kasi doon tayo nakatingin sa pangangailangan natin, sa problema, hindi sa Diyos, at sa Kanyang provision, kaya nami-miss natin ito lahat. Yan po yung problema. Napatapat po tayo sa gitna ng pangangailangan. Ito po ang sabi po ng isang yung kapatid sa Canada. Una sa lahat, nagpapasalamat kami sa buhay mo, sa dakilang ginagawa ng Lord sa buhay namin dito sa Canada. Truly, this is the time of prophetic fulfillment at ang mga pangako ng Diyos sa mga anak niya. Noong nakaraang weeks, yung anak kong bunso ay nagkasakit ng asma, hirap huminga, nadala sa ospital, at kami patuloy nanonood sa online, sa Facebook at YouTube, ng Oras ng Himala, yung anak ko pinagaling ni Jesus na kalabas na ng ospital. Ikalawa, nanawagan po kayo tungkol sa pagbibigay, lalo na sa TV at radio. Nag-response kami agad. The other week, binigay po namin ang aming huling sweldo. Huling sweldo. 30,000 po yung ibinigay namin sa TV. 10,000 po sa radio. 10,000 sa thank you offering. At tithes and offering. At binanggit po niya ito ron kung saan yung pinadalang chapter natin. Hindi ko nababanggit yung pangalan ng pastora natin. Huling sahod, wala nang trabaho. Ito po katapatan. Binigay yung 30,000 sa TV, 10,000 sa radio, 10,000 sa thank you offering, at nag-tithe at nag-offering sa chapter natin, sa pastora natin, hindi ko nababanggitin yung pangalan. Yan po katapatan. Eh yung iba, itong ginawa eh. Hindi naman siya nalayop. Amen. May trabaho pa. May kinikita pa. May impok pa. Eh, nagdamot na. Yun po ang problema. Ito narinig nyo. Wala kang aasahan ngayong bansa, kundi ang Diyos lang. Kahit magtabi ka dyan, mag-impok ka, huwag ka magbigay ng titin offering, magugutom ka pa rin. Kasi wala kang aasahan company. Wala kang aasahan Amerika, Canada ngayon, o Japan, o Europa. Dahil lahat ay nasa crisis. Lahat. At mas malala pa yung susunod, financially speaking, mas malala.
Eh, mga Macedonia, walang sasakyan yan. Pero mga anak ng Diyos, di sasakyan yan, di gasolina yan. You see, I can talk many things. Kaya lang, mga anak ko kayong lahat. I want to add more. I don't want to add more. Kasi nakakahiya at nakakalungkot. Nagbubukas lang ako ng paningin. Totoo po yan. Inulit ko, maaari yung uri ng pagbibigay mo hindi na kasing laki noon. Kasi nga yung sweldo mo, hindi na kasing laki. Pero patuloy ka magbigay. Huwag mo unahin muna yung pambayad mo sa bahay, inutang mong sasakyan, inutang mong kondo, o kung ano pa yan. Ipamuhay mo ang Word of God. Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang tinutukoy ko po, hindi lang taga Mindanao, taga Negros, Oriental, Occidental, pati Cagayan Valley, Visayas, sangkang sulok ng mundo, sabihin mo sa akin, lalo na sa Pilipinas. Kung di ka na nakakakain niya, wala kang talbos niya, walang saging, walang kamote, walang bigat, walang sibuyas, walang kamyas, o walang tuyo, o walang tuloy, o ano pang wala riyan. Hindi po ako lang papatawa. Asa pulpito ako. Ang sabi ko, give to God and God bless you. Binalik ka agad ng Diyos. You see? Nawalan lugi sa pagbibigay. Kailan talaga nawawalan eh. Inuulit ko, ang prayer ko, yung hindi niya pinamuhay no, ipamuhay niyo ngayon. Kasi may mas malala pang susunod. Ayokong yung mga anak ko na pinalaki ko ng tama ay mapahama kasi nabuhay ng mali. Wala akong galak, wala akong saya. Even though wala akong kasalanan, pero hindi ako maligaya. Binalik ka agad ng Diyos ang blessing. Almost triple sa gitna ng krisis. Walang trabaho, overflowing blessing. Nakatanggap kami ng 4,500 Canadian dollars sa government na hindi namin inaasahan. Mas malaki pa sa binigay niya. Almost triple. Yung asawa ko, may work siya kaya lang konti lang ang sweldo niya kasi part-time lang. Tumanggap ng blessing triple sa sahod, 2,000 Canadian dollar, overflowing. So all, ang tinanggap nila, eh, 6,500 Canadian dollar. Hindi ko alam kung magkano palit ng Canadian dollar ngayon. Pero ito nga po ay triple na sobra sa ibinigay nila. Overflowing blessing sa gitna ng Christian. And more blessing to come sa patuloy na pagsunod sa lingkod ng Diyos kay Tatay Apostol. Kita nyo, yung faith tumaas, more blessing pa raw sa gitna ng walang trabaho, more blessing pa. You see? Iyan ang pinapag-pray ko araw at gabi sa Diyos. Na specific ibigay niya ang kapahayagan. Kung anong nararapat, hindi niyo manaunawaan, pero nakatingin ako sa hinaharap para sa kabutihan niyo. Ngayon po, ako po'y nakatanggap po ng promotion bilang SOUS CHIP. SOUS CHIP in University dito sa Halifax, Canada. Kita niyo yan. Walang trabaho ngayon, pinagpala, tapos naging pang SOUS CHIP. Tingin ko po, ito po yung SUS chief, eh, parang siya yung nag-executive chief. Now, kung itatago niyo mga anak yung para sa Diyos, magsasuffer kayo. Ako, kung wala lang pangako ang Diyos na kasaganaan sa gitna ng krisis, hindi na ako magtuturo magbigay kayo kasi naiintindihan ko kalagayan niyo. Talo na may mga anak kayo. Hindi abot ng faith nyo. Hindi ko na rin kayo kundi na yun kasi hindi ka sumusunod. Tagal-tagal mo nang hindi lang pipirport. Hindi ka na nangangako ka. Hindi mo naman tinutupad. Hindi ka rin nagre-repent. Hindi ko na sasabihin sa inyo yun kasi walang maitutulong eh. Iintindihin ko na lang kayo. Kaya lang, eh may solusyon eh. May pangako ang Diyos na kasaganaan sa gitna ng krisis. In fact, wala pa ngang krisis. Nangako lang nga siya ng kasaganaan eh. Kasi kung itatabi nyo yan, magsasuffer kayo. Kung kinain ng bata ang kanyang maliit na tinapay at maliit na isda, nakakain siya, pero tapos nang wala na. Nung binigay niya kay Jesus, hindi lang siya kumain. 5,000, hindi kasamang matanda at bata.
sumobra pa ng 12 kaing. Ba't di natin paniwalaan yan? Hindi lang minsan nangyari yan. Sumunod naman, sumobra ng 7 kaing, 4,000 kumain. The same pa rin. Maliliit na tinapay, maliliit na isda. Ito, backslider sila. Yun dyan, 21:1-11. Walang nahuli. Isang salita lang sumunod na puno yung mga bangka. Backslider pa yun. Paano ka? Kung hindi ka backslider, edi mas malaki yung chance mong mas mapagpala ng sobra. Ito nga backslider eh, nilingap ng Lord. Kasi nangako siya eh. Dinapad niya pangako niya. Ay kung backslider ka man, maawa siya sa'yo, isusurvive ka niya. Because the anger of the Lord is for a period of time, but His mercy is forever. Kaya kung pag-aaralan niyo, ang judgment, ang great tribulation, minsan lang eh. Pero yung mercy niya, mahaba. Kung kukumputin po natin ito, at pupunta po tayo sa computation ng mga numerology at mga Christian leaders, pati po yung mga may anointing sa bagay nito, wag na po nating bigkasin pa yung panahon nila Eva't ni Adan, pati po yung pull ni Satan sa langit from Lucifer to being Satan. Eh, haba pong mercy na yun, 7,000 years, hindi po birong panahon yan. 7,000 taon. Ito nga lang sa millennial reign. Eh. Alam mo ba ninyo sa millennial reign? Bakit marami na namang makikiisa kay Satan paglabas niya sa bottomless pit? Alam niyo kung sino-sino yon? Sila po yung mga batang naisilang ng panahon na yan na nakaligtas sa Great Tribulation sa pagdating ng Lord. Nagsilaki na sila. Diyan ayon sa Bible Scholar, na credible ng Bible Scholar, patay na po siya. Ang buhay ng tao sa millennial reign umaabot ng 100 years. At ito po'y nagsilaki na. Kaya lang, kita niyo yung mercy ng Lord, ang tagal. Alam niyo kung ba't ko sinabi yan? Antikas pa rin ang puso nila. Ayaw pa rin nila kay Jesus. Pero ang Lord nagantay pa rin. Kaya nang lumabas si Satan sa bottomless pit, niloko na naman niya itong mga ito at sumama na naman sa akin sa last rebellion. They surround the holy city. Ando doon ang Lord, ando doon tayo. Kaya ang pagkakaiba rito, walang gera, walang tangke. Wala po ritong nuklar. Walang machine gun, walang nuklar submarine. Walang warship. Iririwain na naman po ng China at Russia yung Gog at Magog at mga anti-Christ nation na may naiwang mga tao. Sila pa rin po yun. Tigas ng puso. The final and last rebellion. Wala na pong sundalong gagamitin ng Diyos kahit isa. Alam niyo anong gagamitin niya? Isang salita sa langit. Mabagsak ang apoy at lahat sila itutupukin. At bababa ang angel, bibitbitin si Satan, itatapo na sa hell once and for all. Nauna na ron yung false prophet at saka yung beast eh. Si Satan ang pinakahuli. Mercy ng Diyos. His anger is for a period of time, but His mercy is lifetime, eternal. Kaya lang na-miss lang nila yan kasi matigas ulo. At yun, ang reason ba't ko ito kinukwento sa inyo. With much prayer, nasumunod kayo sa Diyos. Wala akong kagalaan makaranas kayo ng hirap. Hindi ako masamang apostol at tatay. Wala akong interes sa pera. Wala akong interes sa karangalan ng mundong ito. Wala akong interes sa sasabihin ng kahit pang sinong tao. Ang halaga lang ng buhay ko itapusin ang pinagagawa ng Diyos sa akin. Kahit anong mangyari sa akin, saan ako makarating, masaya ako sa Panginoon. Ang taong ligtas at may buhay na walang inaalal at kinakatakutan, especially si Kristo, kasama niya habang panahon. Will you change your mind? Tatay, bakit mo alam, tatay, na hindi na kami nagbibigay sa Diyos ng may katapatan at nagbago na yung pagbibigay namin? Ang kinakausap ko yung Tagalusong, Visayas, Mindanao at ang buong Jesus Shield Worldwide Ministries. Lalo-lalo na yung mga nasa abroad at may mga trabaho. Maging sa Pilipinas, yung may mga negosyo at kinikita. Ba't ko alam? God said ulit, anak, tingnan mo yung remittance. Tingnan mo. So that is the reason I know.
siya may-ari ng ministry, ayaw niya maapektuhan kayo. Lahat ng ginagawa niya, sinasabi niya sa akin sa kabutihan niyo, para sa inyo. Katapatan. And I close. Luke 16:10 to 12. Ang mapagkatiwalaan sa maliit, pagkakatiwalaan sa malaki. At tingnan niyo po ako. Dito na ako magtatapos at magkukumunyon tayo. Pagkatapos po ng krisis at sa pagbuhos ng Holy Spirit invasion sa church, sa bansang ito at patungo sa buong mundo, sa kanya madidiskubre ang problema pala hindi krisis. Ang problema tayo, yung pag-ibig sa Diyos, katapatan, pananampalataya at pagsunod dyan ang madidiskubre niyong lahat. Ang problema hindi krisis, hindi yung diablo, kundi tayo, hindi tayo nakapasa sa Diyos. Maghunat po tayong dalawang kamay. Tatay, malinaw po sa akin ang kapahayagan. Ano po dapat kong gawin? Repent. Change your heart. Change your mind. For your sins to be blotted out. And a pressing from the Lord will come to you. Will be restored. For you return to God. And in the appointed time, the Lord, God will send Jesus from heaven to us, the rapture of the church. Acts 3:19 to 21. Repent. Repentance. Ang pinaka-importante ngayon, mga anak, here in abroad, isa lang. Hindi pag-aaral, hindi kotse, hindi ba, hindi kondominium, hindi pagkain, hindi baro, hindi mapapangasawa. At nakakalungkot kung meron pa po rito gusto pong magkaanak sa ganitong alagayang patawarin ka ng Diyos. Patawarin ka ng Diyos. Ang pinaka-importante dito ngayon ay ano? Kaligtasan mo ng pamilya mo, ng kapitbahay mo, ng kaparanggay natin, ng bansang ito at ng buong mundo. Ang pinaka-importante dito ngayon ay isa lang, kaligtasan. At gagawin ko ang lahat sa biyaya ng Diyos na iligtas kayo. At kung ayaw ninyo, wala akong magagawa at magsasabi ko, Ama, malinis po ang kamay ko sa dugo nila. Malinis ang kamay ko. Anyway, harap tayong lahat sa Ama. Kung meron ako anak na pastor at pastora rito gusto pang maging superhero sa akala niya, it's up to you, go on. Go on, have your way. And enjoy your suffering in the coming days. But I'm praying and I'm believing tapos na ang panahon ng mga hireling. Tapos na ang panahon ng mga mangangat immature. Tapos na ang panahon ng matitigas sa ulo. Repentance. It will restore us to God. The Father is waiting. He loves us. Lahat tayo, makot pumikit, Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas, buong mundo. Hindi ko kayo papangunahan sa panalangin, kayong manalangin. Kayong nakakaalam ng kasalanan niyo, hindi ako. Kayong manalangin. Simulan mo na ngayon. Isa-isayin mo kasalanan mo. Ito ba'y pag nanakaw na ikaw po tandog, pagsisinungaling, pangangalan niya, pakikiapit. Hindi pa nanalangin, hindi pag-aayuno. Katamaran. Worldliness. Ikaw nakakaalam. Hindi ko alam kung ano kasalanan. Hindi kita pwedeng pangunahan. Chismis. Compromise. Ikaw ang nakakaalam. Ikaw ang humingi ng tawad ng buong puso. Hindi kita papangunahan dahil hindi ko alam kung anong kasalanan mo. Yung mga kasalanan mo, ikaw ang nakakaalam. Do it now, do it now. For today is the day of salvation. Do it now.
Hintayin namin kayo ng Panginoong Hesus. Inulit ko, hindi ko kayo papangulahan sa kasalanan. Ikaw ang nakakaalam ng kasalanan mo. Hindi ako hingi ng tawad para sa ikaw, hingi ng tawad para sa sarili mo. Patagal ko nang hinihingi ng tawad ang kasalanan ng lahat. Pero yung personal mo kasalanan, gawin mo sa harap ng Diyos ngayon. Dahil ikaw nakakaalam ko ano yan. Hindi ako. Maaaring yan ang hinanakit, tampo, sama ng loob, babag sa sarili, kayabangan, kahambugan. Ikaw ang nakakaalam. Repent it and renounce it. Repent it and renounce it. Repent it and renounce it. Your mercy, Father. Your wrath is not for your people, it's for the world. For the evildoers, for the devil, the Antichrist, the beast, and the false prophet. For the Antichrist nations, for the spirit of communism, terrorism, satanism, idolatry. Ah. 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 Madali mo mga alak mo sa kababaan. Mabuti ka, huwag mong payaga abusuin ang mga anak mo, kabutihan mo at pagmatigas. Salamat sa tiyaga mo, sa awa mo at pagtitiis. Mahabang pagtitiis, salamat. Crisis must draw us closer to Jesus. Crisis must draw us closer to Jesus. So close to Jesus. Lord, forgive us now. Come in your mercy, Lord. Hear us now. Come in your mercy, Lord. Forgive us now. And we are repenting, Father. We are repenting. Come in your mercy, Lord. Restore us now. We are repenting.
kayo po ay nakahingi ng tawad ng buong puso, Sadies. Mabuting Ama, salamat po na ako lagi mong iniisip para dalhin ako sa tagumpay. Salamat na patuloy mong binubuksan ang puso at isip ko para makita ko ang sarili ko. Ang katotohanan, ang problema pala, hindi ang virus, hindi ang gawa ng Diablo. Hindi pa yung balak lang Diablo magtapon ng virus sa mga susunod na panahon. At ang salitang pandemic, ang issue pala at problema ay ang pagsunod ko, ang pag-ibig ko sa iyo, ang katapatan ko, at mananampalataya sa mga pangako mo. Patawad po, Ama, sa mga kakulangan ko. Pumasok ka sa puso ko. Alisin mo ang lahat ng hindi sa iyo. Binibigyan kita ng kalayaan. At bigyan mo ako ng pagkaunawa. Kung ako'y hinahubog mo, binabasag, tinuturuan para gawing kagaya ng Panginoong Jesus. Susunod po ako. Hindi ako magnanakaw na ikaw po tandog. Kung ano ang pagbibigay ko noon, gagawin ko pa rin ngayon. Dahil hindi ako magkukulang, hindi ako mawawalan. Ang pangako mo sa Malakay 3:8-12 ay bubukas sa mga bintana ng langit. Ibubuhos sa akin ang pagpapala ng walang sukat paglagyan. Sasawayin mo si Satanas para sa kapakanan ko. At kahit siya nakapumunta, i-bless ako. Ang pangako mo ay supernatural supply, supernatural protection, supernatural favor, supernatural provision, at bukas na langit. Ang pangako mo, sa gitna ng kahirapan ng mundo, masagana kami. Masisiyahan kami. Kasama na aking sambayanan at lahat na nagmamahal sa iyo. Ang pangako mo, magbigay ako at ako'y bibigyan. Gustong takal, siksik, liglig, mahapaw, at walang sukat paglagyan. Ang pangako mo ay satisfied life, prosperous life, sa gitna ng famine, economic crisis, at worldwide shaking. Ang pangako mo, I will spend my days in prosperity, in my years, in pleasure, because I serve and obey you, because I love you. Dito po ako mabubuhay. Bubulay-bulayin ko ang mga aral ng tatay. Siseryosuhin ko ang pakikinig. Hindi ko lalaroin ang kaisa-isa kong kaluluwa. At hindi ako magpapakasakali pa sa libro ng sino man, turo ng sino man, paabot ng sino man. I will devote myself to the apostles' teaching. Salamat po, Ama. Linisin ko puso ko. At anuman ang sitwasyon, mananatili akong mabubuhay sa pag-ibig, mapagpatawad. Nakalimutan ko ng hinalakit, tampo, sama ng loob, at abag sa sarili. Aalalahanin ko ang bunga ng Espiritu Santo, ang ehemplo ng Panginoong Jesus, at ang kalawalati among nasa buhay ko ay sapat na upang magtagumpay ako sa lahat ng bagay laban sa Diablo at nangyari sa mundong ito. Sa Holy Communion ko ngayon, Ama, salamat po na ang dugo mo, Panginoong Jesus, na nabuhos sa krus ng Kalbaryo ang naglinis ng lahat ng kasalanan ko, past, present, and future, at ang sugat mong 39 ang nagpagaling sa lahat ng karamdaman ko. Ang lahat ng benepisyong ito ay enjoy ko ngayon. Ngayon, taas po natin ang mga tinapay na hawak natin at tinanda natin. Mga anak sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga insulok ng mundo, itaas niyo po ang mga emblems ninyo.
Hawak niyo na po mga minamahal ang tinapay na simisimbolo sa katawan ng Panginoon sa ugatan ng 39. Hawak niyo na po siya. Kung hawak niyo na po siya, itaas niyo siya at sabihin niyo, Lord Jesus, salamat. Ikaw ay nasugatan dahil sa aking mga kasalanan. Ikaw ay binugbog dahil sa aking pagsalansang. Ang parusa ng para sa aking kapayapaan ay kinuha mo at sa iyong mga sugat. Ako'y magaling na. Sa pagkain ko ng tinapay na ito na sumisimbolo sa iyong katawan, lahat ng nararamdaman ko ay wala na. At ang maiiwan sa akin ay healing and health. Because by your wounds, I am healed. It's time to say that the weak is so strong, the poor is so rich. Taas po natin ang cup na naglalaman po ng juice na sumisimulo sa dugo ng Panginoong Jesus. Sabihin po natin itong lahat. Salamat po, Ama. Sinugo mo ang Panginoong Jesus na krus ng Kalbaryo para hugasan ang mga kasalanan ko, bayaran ito at alisin ang kapangyarihan nito na naghari sa buhay ko. Salamat, Panginoong Jesus, sa sakripisyo mo dahil sa buhay mo at dugong pumatak mula sa iyong ulo, sa iyong katawan, patungo sa lupa, ako'y lumaya. At ang dugo mo na nagalis ng lahat ng kasalanan ko, pati ang kapangyarihan nito, na naging daan upang ako'y mapawalang sala sa lahat ng kasalanan ko, maging anak ng Diyos at magkaroon ng kalikasan mo. Because of your blood, I am set free, living in victory, free from any guilt, shame, accusation, and condemnation of the devil. Because of your blood, I have no past, only future, only present and victorious future. It's your blood that washed away my sins. It's your blood that set me free. It's your blood that free me and make me a winner and victorious over sin, Satan, demon in hell, and the works of the flesh. It's your blood that sets me free. Amen. Taas po tayong dalawang kamay. The Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Hosanna, Hosanna, to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died and rose again. Hosanna, Hosanna, to the Lamb that was slain. Hosanna, Hosanna, Jesus died
and rose again. Jesus died and rose again. Jesus died and rose again. And all God's people say, Amen. So praise God. Andiyan po ang bangawad ng Diyos, ang bangawad ng G-Social Worldwide Ministries. Maghulog po kayo kaagad. Nagbabayad na naman po tayo ng television, radio, at lahat po ng ginagamit natin sa operation po ng napakalaking ministeryong ito na nagpala sa buong mundo. At i-claim po ninyo na sa inyo pong paghulog, ay hinihintay kayo ng biyaya, at sa inyong pag-uwi ay hinahabol po kayo. Paniwalaan natin ang pangako ng Diyos. Your giving is their blessings. Your prayers is their salvation. And the Lord bless you as you live a faithful life to God. And I close in Proverbs 28:20. Ang taong tapat at kayo po yan ay umapaw sa biyaya. Palakpakan po natin ang Diyos. Experience God's amazing glory. It is not enough to receive. God must possess you. Receive your miracles. Ang kangyarihan po ng Panginoon ay sobra kay sa cancer. Paano na naman po yung cancer? Kay sa pagkabulag, pagkabingi. Nanginig ko na po kayo, Apostol. Kayong po, malinaw na po aking pagkinig. Ang kapangyarihan ng Diyos ay sobra-sobra para solusyonan ang problema ng Pilipinas at buong mundo. And be blessed in all aspects of your life. And my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. At oras ng Himala, miracle after miracle explosion. The live services of Jesus is our Shield Worldwide Ministries. Attend to our Living Like Jesus Sunday Miracle Services at the ministry's main church. Come join us. Invite your friends and loved ones and bring all the sick and the afflicted free admission. God's resources for your success. Avail at the Living Like Jesus bookstore at www.facebook.com/livinglikejesusbookstore. Avail the calendars for the year 2023. The Living Like Jesus newsletters. Living Like Jesus Music Songbook, Volume 1. Living Like Jesus Foundation Manual. And the Anointed Prayer Cloths. You can also avail the latest books entitled Manna from Heaven, Volume 1 and 2. Now is the time to possess the land. God is watching His word to perform it, Volume 1. The Revelation, Volume 1 to 6. Also have your copies of the latest worship album of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo, in DVD entitled Be Exalted, O God, Greater, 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 Experiencing the Greater Glory of God, Holy Spirit, Thou Art Welcome, and his latest worship album in CD entitled Goodness of God, Hallelujah, Lord, I want to see you face to face, I believe in miracles. You can also get your copies of the powerful preaching of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo, and the woman of God, Prophetess Elena G. Carrillo.
For order, kindly visit our main church. Or you can order online. For more information, just call our Living Like Jesus hotline. Grab your copies now and be greatly blessed. Be one of the partners with the mandate of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo of Jesus is Our Shield Worldwide Ministries in proclaiming the Living Like Jesus gospel through every means available. With our TV and radio programs, social network evangelism, print resources, and other ways, we have reached the whole world with the good news. Our Living Like Jesus prayer and counseling hotline are here for all 24/7. We continue to share God's love and greatness through our live services and the Living Like Jesus apostolic mission travel of the men of God here and abroad, bringing salvation, healing, deliverance, blessings, and apostolic revival to the church worldwide. We also offer hope to the victims of calamity, tragedy, and pandemic, and those who are in need through Mission of Love, Love in Action. Join us in taking the life-saving, miracle-working power of Jesus Christ to the ends of the earth and the Living Like Jesus gospel to the church. Call or send message now. Your love offerings truly make an eternal impact. Be a partner with the mandate now and be greatly blessed. Do you have prayer requests? We're here for you 24/7. Have you experienced God's love and greatness? Share your testimony. Don't forget to like our official Facebook page. Follow our Instagram and Twitter accounts. Subscribe to our YouTube channel. Just open your YouTube app and search for Jesus is Our Shield Worldwide Ministries, or simply in the search bar, just type youtube.com/Jesus is Our Shield Worldwide Ministries. Click the subscribe button now and be updated with the latest Living Like Jesus preachings of the man of God, Apostle Renato D. Carrillo, and also the ministry's events. Part of this God's greatest end-time move through social media. Thank you for joining us tonight. You can also attend to our Living Like Jesus services.